Ma, doon na po ba talaga tayo titira sa bahay ni Ninong Bert? Oo, ibebenta ko na tong bahay natin. Pero huwag kang mag-alala. Ide-deposit ko sa account mo yung mapagbebentahan. Kasi sa'yo naman talaga to binigay ng papa mo. Pero ma, ayoko po sanang ibenta niyo tong bahay. Pwede namang dito na lang po ako tumira pag naisipan ko ng bumukod. Graduating na rin naman po ako. Alam ko anak. Pero mas mapapanatag ako kung kasama kita. Sasama naman po ako sa inyo sa bahay ni Ninong. Pero wag niyo na po sanang ibenta yung bahay. Marami rin kasi kaming memories ni Papa dito. O sige, hindi ko na lang ibebenta. Bibisitahin na lang natin palagi tong bahay. At saka ipapalinis para maalagaan habang hindi ka pa nagsosolo. Kung pwede nga lang po sana na hindi na lang ako umalis dito eh. Mas gusto mo ba rito anak? Opo ma, pero naiintindihan ko rin naman po na ikakasal na kayo ni Ninong. Kaya kailangan nyo nang magsama. At yun nga po, siya yung lalaki kaya ikaw yung lilipat sa bahay niya. Pasensya ka na anak ha. Pinag-usapan na kasi namin yan ng ninong mo. O nga pala anak, may isa pa sana akong hihinging pabor sa'yo kung ayos lang. Ano po yun ma? Pwede bang tito na lang ang itawag mo kay Bert? Magiging asawa ko na kasi siya kaya parang medyo off kung tatawagin mo pa siyang ninong. Yun lang pala may. Sige po, dito na itatawag ko sa kanya. Basta hindi ko siya tatawaging Papa ha. Si Papa lang tatawagin ko nun. Alam ko naman yon anak. Payakap nga si mama. Pakis na rin. Ay sus, si Mama. Ang laki-laki ko na. Binibaby mo pa ako ng ganyan. Aba syempre. Ibe-baby na kita hanggat pwede pa kasi baka sa susunod. Baby ka na ng iba. Man naman eh. Wala pa naman akong boyfriend. Wala pa nga. Pero hindi malabong magkaroon. Sa ganda mong yan. Sus, si Mama talaga. Binola pa ako. Aba, hindi pang bubola yun ah. Maganda ka anak. Pero sana piliin mong mabuti yung papayagan mong manligaw sa'yo ah. Opo ma, hindi niyo na po kailangang alalahanin pa yon. O sige, may tiwala naman ako sa'yo. Thank you ma. Basta promise ko po sa inyo, pag nandun na tayo kina Tito Bert, magpapakabait pa rin ako. Gagawin ko lahat para makisama sa mga anak niya, para walang gulo. Salamat anak. Ay, napakaswerte ko talaga sa'yo. Dear Love, ako si Seiya, 22 years old from Cebu. Naulila ako sa ama 2 years ago. Si Tito Bert yung naging pangalawang ama ko nung nawala na si Papa. Mag-best friend sila kaya naging magkaibigan na rin sila ni Mama. Di naman ako tutol sa relasyon nila kasi mabait ang ninong ko. Sa totoo lang, nag-aalangan ako sa desisyon ni Mama na doon na kami tumira sa bahay ni Tito Bert. Wala namang magiging problema kung sakali. May trabaho naman si Mama at scholar naman ako kaya di naman kami magiging pabigat. Kaso, pinilit ni Tito Bert na sagutin ang mga pangangailangan ko since siya na raw ang tatayong tatay ko. Gabi na. Bakit ngayon ka lang? Tito, gising pa po pala kayo? Alak po ba yung iniinom nyo? Di mo sinagot yung tanong ko. Sorry po, may tinapos lang po kami ng mga kaklase ko. Nag-group study po kami. Exam na po kasi namin next week eh. Hindi ka dapat nagpapaabot ng ganitong oras sa labas. Delikado. Sana nagsabi ka man lang sa akin. Nagsabi naman po ako kay Mama. Sa kanya lang? Dapat sa akin din. Ilang buwan na lang, ikakasal na kami ng mama mo. Magiging tatay mo na rin ako. Pasensya na po, Tito. Sige po, next time magsasabi na rin po ako sa inyo. Si Mama nga po pala. Maaga siyang natulog, kaya ako na lang naghintay sa'yo. Ganun po ba? Sige po, pasok na po ako Ay, sa sandali. kwarto. Po? Bakit po, Tito? Shot ka muna. Isa lang. Pas po, Tito. Hindi po ako umiinom eh.
Ayaw mo nun? Ako na mismo magtuturo sa'yong uminom. 22 ka na, di ba? Pwedeng-pwede ka na. O sige na, inumin mo na to. Isang shot lang naman. Sa susunod na lang po, Tito. Sorry po talaga. Hindi ko ibibigay ang allowance mo pag hindi mo to ininom. Isa lang naman eh. Okay lang po, Tito. May nakatabi pa naman po ako kay Mama. Ayoko po talagang uminom. May pasok pa po ako bukas eh. Sus, hindi ka naman malalasing agad sa isang shot lang, Seiya. Sige, ako na lang lalapit sa'yo dyan para inumin mo to. Oh, eto na. Pero Tito, ayoko po talaga. Sabi ng inumin mo eh! Isa lang naman to. Sige po. Basta, isa lang po ah. Ayan, ganyan nga. Susunod ka rin naman pala eh. Ang tapang po pala nito, Tito. First time mo lang kasi, kaya ganyan. Hindi ko po to kayang ubusin. Ayos lang. Pasok na po ako sa kwarto ko. Samahan na kita. Po? Mukhang hindi ka okay eh. Okay lang po ako, Tito. Hindi nyo na po ako kailangang samahan. Nag-aalala lang naman ako sa'yo. Siyempre, pinainom kita. Okay lang po talaga ako, Tito. Promise. Tingnan natin. May sinasabi po kayo? Wala! Sabi ko, mukhang okay ka na nga talaga. Huwag ka nang magpupuyat. Matulog ka ng maaga. Opo, Tito. Sige po, pasok na ako sa kwarto. Di ko naubos yung laman ng shot glass na pinainom ni Tito Bert. Pero bigla akong nahilo pagpasok sa kwarto. Tinamaan ako ng malala sa lakas ng alak. Hindi ko na nga nagawang ilak yung pinto kasi dumapa na agad ako sa kama. Unti-unti nang naging blurry yung paningin ko. Hanggang sa naramdaman ko na lang na bumukas yung pinto. Anak, kanina ka pa ba nakauwi? Bert! Anong ginagawa mo sa anak ko? Mahal! Bakit inuubaran mo si Seiya? Umalis ka nga dyan! Huwag na huwag mong mahawak-hawakan yung anak ko! Tabi! Binibihisan ko lang siya. Napakadumi naman ang isip mo. Bakit mo naman siya bibihisan? Una sa lahat, hindi ka dapat pumasok sa kwarto niya. Inaakusahan mo ba ako na may gagawin akong masama sa anak mo? Bakit hindi? Hinuhubaran mo na siya tapos gusto mong isipin ko na nagmamagandang loob ka pa sa lagay na yan? Huwag mo kong gawing tanga, Bert! Hindi mo ba nakikita? Lasing na lasing niyang anak mo. Tinutulungan ko na nga eh. Pinainom mo ba siya? Na-curious kung anong lasa ng alak. Eh di pinatikim ko. Nagustuhan niya kaya ayan, nakarami siya. Muntik na ang masubsob sa sahig kanina. Kung hindi ko lang inalalayan papunta rito. Hindi umiinom ng alak si Seiya. Siya mismo yung umiiwas sa alak. Kaya alam kong hindi niya gagawin yon kung hindi siya pinilit. Eh ano ba ang gusto mong palabasin? Na pinilit kong uminom ng alak tong anak mo para malasing at mapagsamantalahan ko? Bobo ka pala mag-isip eh. Parang sariling anak na turing ko kay Seiya. Hindi ko magagawa yung iniisip mo. Huwag mo nang bilugin ang ulo ko. Malinaw sa akin kung anong naabutan ko rito kanina. At wala sa itsura mo yung pagmamalasakit, Bert. Pagnanasa, oo! Parang tanga naman to. Nagmamalasakit na nga na pag-iisipan pa ng masama. Sa susunod kasi, pagsabihan mo yung anak mo nang hindi nagkakaganyan. Nilasing mo man o hindi yung anak ko, hindi ka pa rin dapat pumapasok sa kwarto niya. Dalaga na yung anak ko. Kaya ko nga pinagawa tong kwarto na to para magkaroon siya ng privacy eh. Ano bang masama eh ako naman yung tumatayong tatay niya? Kahit na Bert! Hindi pa rin maganda na basta-basta ka nalang pumapasok dito tapos bibihisan pa siya? Paano na lang kung nahubaran mo na talaga yung anak ko, ha? Hindi nakita mo na pati kaluluwa niya. Kung gusto mong protektahan yung anak mo, pues, pagsabihan mo. Para hindi yung gabing-gabi na umuuwi. Sinusubukan ko na nga magpakama kahit di ko naman talaga kaano-ano. Tapos ganyan ka pa mag-isip? Baka nakakalimutan mo, ikakasal na tayo. Saka na natin pag-usapan yung kasal. Pag nakasiguro na ako sa totoong nangyari sa anak ko. Labo mo. Buwisit ka.
Magdamag akong inalagaan at binantayan ni Mama para makasiguro siyang hindi na makakapasok sa kwarto si Tito Bert. Nang mahimasmasan ako, sinabi ko sa kanya ang totoong nangyari. Hinala ni Mama, may hinalo sa alak si Tito. Kinilabutan ako nang sabihin niyang naabutan niyang huhubaran sana ako ni Tito. Matapos malaman ni Mama yung totoong nangyari, nagkaroon sila ng komprontasyon. Ayaw umamin ni Tito sa ginawa niya. Pinanindigan niya ang kasinungalingang sinabi niya kay Mama. Ay, iba talaga yung pakiramdam pag nasa sariling bahay. Oo nga po, Ma. Parang nakahinga po ako ng maluwag. Hmm. Pasensya ka na anak. Parang kailan lang. Kalilipat lang natin tapos andito na ulit tayo. Napagod ka tuloy sa pag-iimpake ng mga gamit. Huwag niyo po isipin yun, Ma. Ang mahalaga, malayo na po tayo kay Tito Bert. Mapapanatag na po tayo kahit papano. Pero Ma, ayos ka lang ba talaga? Sigurado ka na po ba sa desisyon mo na umatras sa kasal niyo? Hindi na magbabago ang isip ko, anak. Mas importante ka sa akin kaysa sa kanya. Ayokong mapahamak ka. Mali yung ginawa niya sa'yo at hinding-hindi ko siya mapapatawad. Akala ko po talaga tunay na anak na yung turing niya sa akin. Kaya hindi ko po maisip na magagawa niya yon. Parang mas okay pa siya nung di pa tayo nakatira sa bahay niya. Nay nako, ayoko nang makita yung pagmumukha niya. Baka maisumpa ko talaga siya. Ma, salamat po talaga ha. Bakit ka naman nagpapasalamat? Tama lang naman na gawin ko yun. Salamat po kasi naniwala ka sa akin. Tsaka ako yung pinili mo kahit na alam kong mahal mo rin naman talaga si Tito Bert. Hay nako, marami pa akong makikilalang mas matinong lalaki kaysa sa kanya, anak. Sayang yung pinagsamahan niyo, Ma. Best friend pa naman siya ni Papa. Tapos sinira niya lang lahat ng ganun-ganun lang. Mabuti na rin na nakita ko kaagad yung dapat kong katakutan sa kanya bago kami ikasal. Paano na lang kung natuloy yung kasal namin tapos saka ko pa nalaman na may ganung side pala siya. Nakaka-disappoint. Baka masyado lang talaga ako nag-expect sa kanya dahil sa mga pinakita niya nung nililigawan niya pa lang ako. Kahit ako po, Ma. Hindi ko rin talaga napansin noon na may kakaiba na pala kay Tito Bert. Sobrang bait niya kasi sa akin. Sobrang komportable pa ako sa kanya tapos siya rin pala yung taong magbibigay sa akin ng trauma. Nakakalungkot lang po. Kung kailan kasi nahanda na akong tanggapin siya bilang pangalawang tatay ko, sa kanya pa nagawa yun. Sinira niya yung tiwala ko sa kanya. At hindi ko alam kung babalik pa yung tingin ko sa kanya. Huwag kang mag-alala, anak. Kahit anong mangyari, kahit magmakaawa pa ulit siya, hinding-hindi ko nahahayaang makapasok pa siya sa buhay nating dalawa. Pangako, proprotektahan kita. Dear Love, kahit anong pilit ni Tito Bert at kahit anong paghingi niya ng tawad, hindi na siya binalikan ni Mama. Natrauma ako sa taong yun. Sinabihan siya ni Mama na itutuloy yung demanda kung hindi siya titigil sa pangungulit. Tumigil din si Tito kalaunan kasi ayaw niyang maiskandalo. Naisip ko na hindi pala talaga ganun kadaling magpatawad. Lalo na kung yung taong nagkasala sa'yo ay nagawa mo ng pagkatiwalaan ng buong buo. Hindi yun nagagawa ng madalian. Sapat na panahon para sa dahan-dahan na paggaling ang kinakailangan. Hanggang sa dumating yung oras na hindi na masakit para sa'yo, na balikan ang nakaraan mo. Metro's #1 Love Radio. Basic!